Good morning everyone. Tayo po ay magka-update po muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ngayon po ang araw ng Biyernes. So tignan natin yung kanilang mga latagan para may update natin sa ating mga masugid na pumupunta dito sa bayan po ng Malabon. At sa masugid din natin mga tagapanood, taga-subaybay sa ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ang lugar po dito, 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Magkano ang kilot? Ipot-pot? 360 po sa kilo po dito ng mga hipon. Yan po yung mga per kilo sa bayan po ng Malabon ng mga hipon. Wala po tagtag na isa. So tumpukan po ng salmon ay 100 pesos. Tumpukan. So marami po mga latag dito ng mga tumpukan po ng pink salmon head, sa Malabon Fish Market. 100 pesos ay meron ka ng may ulap at makapagsinigang ka na, Nagkagaon ka ba? Eh 50 pesos tumpok ng hipon. 240 per kilo, 340. Ayan po yung mga latagan nila. Good morning. Good morning, madlang people. Boss Gerald, good morning. 200 lang dito, bossy. Sa mga pusit kalawang. So yun po yung presyo, 200 pesos ang kilo. Alright, so yung mga pink salmon po natin dito, ang mga tumpukan ay 100 pesos. So, ang mga ina-update po natin sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, So, dito muna tayo sa mga latagan ng tilapyang Batangas bago po tayo mag-update sa kabilang side. So, yung mga tilapyang Batangas natin dito ay 100 pesos at 110 ang per kilo. So, yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan, Gustin, good morning. 130 ang mga fresh na tilapyang Batangas. So yan po yung mga tilapyang Batangas na mabibili sa Malabon Fish Market. Ganyan po yung mga per kilo nila. At hipon, 250. So yun po, mga panghalo sa gulay. 250 po na kilo ng mga hipon. Sa shoutout ka ba? Maaga ako lumapit dito. Shoutout sa mga viewers ni Boss Lando dyan. Ayun, shoutout. Palagi, mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Ayun, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Mga kamunyo natin dyan. Mag-ingat kayo palagi sa ibang bansa. At mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Ayun, yun si Agustin. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ryan Flores, shoutout Ryan Flores. Especially kay Annalyn Bernardo. Ayun. Shoutout Talaga may specially pa So shout out Annalyn Bernardo, especially. Shout out po. Good morning. Ay. So salamat Agustin. Talaga may specially pa Sinabi mo special guest. Sa
Tatawid tayo sa kabilang side at mag-update pa tayo ng iba pang latag ng mga isda na atin pong may update. So, ang kilo po dito ng mga hipon natin ay 242.20 at ang mga pusit po natin ay 220 per kilo. So, yan po yung mga per kilo no, ng kanilang mga latag. At 80 pesos po sa mga isdang sarili. No? Ang tinda mo, ito na. 80 lang yan guys. 80 lang po yung mga kilo. So, yun po yung mga natagan po dito na ating pong ina-update at kahit pa paano ay nakapag-update pa rin tayo sa Malabon Fish Market, no? Good morning! So, shout out to you! Ay, shout out! Good morning! Ayun, shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Shout out! Yan po yung mga tawilis, mga tiyabeta at espada at tumpukan po ng mga sapsap po sa halaga 50 pesos. Ayan po yung tumpukan at may mga kanduli rin po no, na mabibili sa Malabon Fish Market. Bibili mo muna uli. At dito yung mga per kilo. No? So mura mga kilo ngayon ng tilapia. Oh. Malalaki 100 pesos ang kilo. Ano man nabi sa'yo? Ayan, pwede na yan. May nasisat kalahati. 180 lang. 180. Walang isat kalahati. Anong gagawin? So yan po, may 90 pesos, 130 at 100 pesos sa mga kilo ng mga tilapia ang Batangas. 130. 120 kalahati yan. Yan. Ang tilapia ng Batangas. 100 ang kilo. 100 lang. So 240 per kilo ng hipon. Magkano sa pusit? Lodi? 200 lang yun. Ayun, 200 pesos po sa kilo ng mga pusit. Ito, 200 lang Mga dito. kilo po ng mga latag po nila dito na ating pong na-update sa Malabon Fish Market. No? Ay, dito. May isdang bato dito. Ito, may isdang bato. Ay, iba yan. Isdang bato. Iba yun, iba yun. Iba yan. 60 ba? Oo. Ayan. Ilan magkano na yung isdang bato mo? Isang kilo na kuha yun, pang ulam na. 70 pesos kilo ng mga soy. Bagong labas ni Malu. Sarili. Hindi pa nilalabas. So may isang bato raw po doon. Nay, kuhain mo na nga ito, Nay. Thank you, salamat, salamat. So tumpukan po ng mga tilapiyang Batangas. Yan po ay 100 pesos, makakapagkain ka na. At yan may mga kilo ng mga latag, no? Ng mga bangus. Ayan po yung mga kilo ng mga tilapiyang Batangas. So, yun po yung mga na-update natin dito sa bandang ibaba ng kanilang mga latag. Ay, benji ko lang kalahati. Ito mga latag ni Kuya Ricky. Mga latag ng yellowfin tuna. Magkano ang kilo? Ayun, 250 po ang kilo po ng mga yellowfin tuna ni Kuya Ricky. At yung mga bangus niya rito, ito lapitan natin. Update natin, no? Ito po yung kada piraso ng mga bangus. Ayan, mga bangus po rito sa latagan. At buhay na tilapiyang Pampanga. Magkano po ang kilo ngayon? 130. 130 po no, na per kilo ng tilapiyang Pampanga. Salamat po. At doon tayo sa bandang itaas na mag-update. Isa natin si Pangat pwede. 30. Dito po ay 250 per kilo ng hipon at meron din po mga pusit na 150 sa per kilo. So yan po yung mga presyohan ng kanilang latag at mga 50 per kilo po dito ng mga tahong natin na matataba. So mga fresh na bakoko, bikaw at bisugo. So latag ni B2. At ito latag ni B1. Mga per kilo ng tahong. Lalaki yun. Malaki pa sa ano mo, bisugo. Malaki man. Malaki man. Nakita ko nga yung hipon doon, ganun alaki nga eh. Okay na. Ate, magkano po ngayon mga kilong bisugo? 360 pa rin. Ayun, 360. Sabi ko po,
260. 130 kalahati. 260 rin po sa per kilo ng mga bakoko. So yan po yung mga price na mabibili nyo po dito no, sa bandang gitna. 130 kalahati. Bali 260 po ang kilo. So yun po yung update natin sa pwesto ni Vito. Ang ganda ng bikaw na yun. No? 260 ang kilo. Fresh na isdang bikaw. Sarap yun sa lutong pangat, kinamatisan o sinigang no, sa mga latag po ng isdang bikaw. Fresh po talaga na inyong mabibili. So hindi po dagsa kaya medyo mataas po ang mga presyuhan. So ito po yung mga presyuhan ng mga prutas na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At 170. So shout out po, good morning po. Ayan, good morning. Bakit ngayon ka lang po ulit bumalik? Umuwi ka na naman? Iba yung nakapwesto rin anak mo, kapatid mo? Anak mo. Umuwi ka na naman, parang ano lang, babakasyon lang talaga sa malayong lugar, no? So ito po yung drumstick natin, 170 ang kilo. Ayan. Yun. Ito po yung manok na Hals, 100 pesos po kada balot. Yan po yung kada balot na plastic, no? Punta na ba kayo dito sa Ayan. Punta na kayo sa Malabon at may mabibili po kayong manok dito sa Malabon Fish Market. Salamat po, te. Thank you. Shout out po. Shoutout po kay Dayan. Ayan, shout out kay Dayan. Kay Ate Dayan, shout out sa'yo. Good morning. Salamat po. At tuloy na tayo sa ating update pa sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At nandito tayo kay Boy Tilapia at update natin yung kanyang latag ng mga tilapiyang Batangas. 100 pesos po ang per kilo at meron din po siyang tumpukan. 100 pesos tumpok, no? Good morning sa'yo. So shout out. Shout out to Mami. So shout out po mami, good morning po. Shout out po. At 350 po sa kilo po ng mga golden pompano. El, salamat El. So ayan po yung mga latag, kada tabo rin po ng mga tahong natin dito, ayan. So kay Boy Bangus, ang mga kada piraso ay 100 pesos, mga bangus na inyo pong mabibili. So baybayin na natin tong kahabaan pa ng Malabon Fish Market, no. So sa nagtatanong, ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So nandito na tayo at sa mga update natin sa kanilang mga latag, ito yan. Ang tamban po natin dito ay 50 pesos na tumpukan. At ang kilo po ay 80 pesos. Meron din po dito tumpukan ng 100 pesos na ipon at 50 pesos. Ayan, ang mga tumpukan po ng 50 pesos, no? Ang kilo po magkano? 280 po ang per kilo ng mga hipon. Salamat. At dito ay 240, no, per kilo. Ayan, 240 per kilo ng hipon. At yung mga chapeta ay 100 pesos pa rin tayo. Yun, 100 pesos pa rin po, no, na tumpukan. At shout out po muli tayo. Good morning. May hawak na siyang tasa, lalagyan ng kape. Ayan, shout out po sa mga taga Tacloban City. Ayan, shout out po, good morning. So ito po yung mga bangus po natin, no? 140 na tumpukan. At yung mga tuna po natin ay 200 pesos ang kilo. At yung mga salmon mackerel ay 100 pesos po yan na tumpukan. Ayan yung mga presyo at mga tumpukan ay 50 pesos, mga isdang tawili. At tapos pa rin po, no, sa Alatagan ay 140 ang mga tumpukan. So ganito pa rin po yung sitwasyon ng kanilang mga latag na ating pong nai-update sa Malabon Fish Market. Ang presyon ay 140 per kilo ng mga latagan. Good morning, shout out sa'yo. Good morning. At yung mga bangus ay 140 po ang per kilo. At meron din pong tumpukan 100 pesos sa mga tumpok. At yung mga dalagang bukid ay 50 pesos tumpukan. So tawid tayo kay Boss Aris at alamin natin yung kanyang presyo ng mga isda na ating pong may update.
Boss Aris, good morning sa'yo. Shout out. So, update natin yung mga presyo. Kahit pa paano may latag tayo ngayon, no? Magkano po? Yung 200 pesos sa mga yellowfin. Dito sa mga isdang talakitok, 220. Sa mga dalagang bukid, 200 dorado. 200 pesos po. Yun po yung update natin sa latag ni Boss Aris dito sa Malabon Fish Market ng kanyang mga isda na mabibili, no? So, shout out po muli, Boss Aris. Shout out. Magandang umaga. Salamat. Thank you. At yung mga tumpukan na nakikita natin sa kabilang side ay update din po natin. So tutukan lang po muna natin to. Ito po yung mga isdang latagan ng mga salmon, pink salmon head, no? At tawid tayo dito pa sa ibang latag ng isda na ating mabibili. So ito po ang mga latagan po dito ng mga isdang chabeta sa halagang 100 pesos na mga tumpok. Yan po yung mga tumpukan, galunggong, 100 pesos din po mga tumpukan. At dito rin po, ito po yung mga latagan nila. Ayan po yung tumpukan, no? Na mabibili sa Malabon Fish Market. At ito rin po, mga tumpukan din po sa halagang 50 pesos. Pangpangat ka na ng ulam, no? Ayan, mga 50 pesos na mga tumpok na mabibili sa Malabon Fish Market. Ayan, may tamban din po dito, mga isdang tawilis. Sariwaya kahit sa bawan nyo. Ayan, tamban, 50 pesos. Manate, tamban. Mga tumpukan na mabibili sa Malabon. At ito rin po, no, 50 pesos din po mga tumpukan. Ayan, madami na, oh. Ganyan po yung mga latagan nila. At may mga sap-sap. Halo-halo rin po, no? Tapos ang mga, ayan, 200 pesos sa mga local salmon. Kabase. Kapalitan mo daw doon. So, ayan po, oh, tawilis, no? 50 pesos. Ay, Tumpok, pagtanong tawad 50 pesos din po sa mga tamban. At 50 pesos din po mga tumpukan. Ang dami, oh. 1,000 tawad yan. Ayan. Bluefin tuna ay 160. Ang laki na purpo yan. Puro lapad. Ay, boss, bangos. Boss, mamit nila, boss, tagpupan. So, ayan po yung mga latagan nila, no? So, dito tayo kay Bossing. Good morning, Bossing. Magkano po yung dorado? 220. 220. Dito sa Bisugo, 320. 320. 240. 240. Talakitok po. Nakitok, 260. Ayun po yung presyo, no? Ng mga latag dito. 260 po sa mga isdang talakitok. So kay Ate Pam tayo, bangos pandaing po ay 130 na per kilo. At yung tilapiyang Batangas, 120 pa rin po ang per kilo. So shout out, enjoy lang po sa pagkain ng mga sarap na kinakain. So shout out po kay Vendor Mix Official. Pa-support po natin ang kanyang account sa YouTube channel. So Ate Pam, maraming salamat. Thank you, God bless. Ayan, salamat. At ito yung mga 50 pesos tumpok na mga mabibili po rito ng mga tawilis. At tumpukan po ng mga bangus ay 130 na lamang po na inyong mabibili. At dito tayo kay Kuya Romy. So, ang dami, oh, mga tawilis. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Shout out po. Wala pa po. Ayan, mga kada kilo. Magkano kada kilo, Kuya Romy? 120 nabili na yung bangus mo? 120 pa rin po yung mga per kilo ng kanyang mga tilapiyang Batangas. So, Kuya Romy, tingin ka muna. Isang hawak nga lang po ng tilapia. Opo, yan, tilapiyang Batangas ni Kuya Romy. So, shoutout sa iyo at magandang umaga. Salamat po. Thank you. Ay, yun sinasabi ko, salamat. At yun na nga po, at na-update na natin yung mga natagan po dito sa kahabaan po ng
39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So shoutout po sa ating lahat. Good morning, good morning. So shoutout sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Good morning po sa inyong lahat. At sa mga masugid nating mga kababayan na dumarayo sa Malabon Fish Market, shoutout po. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa pamimili sa bayan po ng Malabon. God bless po and bye-bye. Tapos na